Yan mga idol, bali nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, Jerfix. In today's video natin, nakikita nyo sa inyong harapan na meron tayo ditong sasakyan na Ford Focus na ang problema niya naka-limp mode, may check engine light, low power, and palyado. So alamin natin yan ngayong araw. Pero bago tayo magsimula ay inaanyahan ko kayo mag-subscribe and hit mo na rin yung bell button para always po kayo updated sa mga latest video na ina-upload natin sa channel na ito. Okay? So hindi ko lang ma-attach dito yung actual video kasi nga mahirap naman gumawa kapag halimbawa mayroong customer. Kasi video-video tayo, then mahirap gumawa. So ngayon, papakita ko yung footage niya, then tinignan natin yung RPM, palyado, mataas yung RPM niya, tapos pag nag-accelerator tayo, full throttle, nasa 2.5 lang. Okay? So, in-scan ko na rin to, pakita ko na rin. Bale, meron siyang throttle actuator performance nung stock close. Okay? O nag-stock siya. Ngayon, tinanggal ko na yung kanyang throttle body. Pakita ko na lang din para may idea kayo. Okay, may suman pa. Ayan, tinanggal ko na. Kasi idea lang din naman to. Hindi ko na rin siguro maituturo sa inyo kung paano magkalas. Kasi basic lang din yan. 4 na tornilyo, socket. Tsaka itong housing. Punta tayo doon. Tapos nakita ni sir. Oh, sabi ko ikabit mo na yan eh. Okay lang yan. Saglit lang naman natin kakabit yan eh. Ayan. Bali natanggal ko na rin pala yung takip. Eto. Okay, ayan. Tanggal na yung mga tornilyo. Tapos ito yung motor. Ito yung napansin ko dito. Yan, bungi na siya. Dito nakatapat yan. Tapos kapag in-open kasi natin yung throttle, nandito, yan na yung sagad eh. Tapos pag binuksan natin, dapat mag-open to. Ayun o, ayaw. Kasi nga, bungi na yung mga ngipin. So, pwede siguro nating ilipat. Lagyan pare. Hindi. Kasi, pwede naman siguro natin lipat, pero pakita ko lang sa inyo kung anong mangyayari kapag ililipat natin. Ano? Hindi pwede kasi nagkano yan, pre, nagti 360 degrees yan. Ang masaklap, pre, umabot dito, ito yung sagad, oh. Oo. Na-stuck na din eh. Pag nag-stock ng 3,000 mahigit yan, 3,500, wala na, stock up na. Galit na yung makina, mababangga po kayo. Ayan o, tingnan nyo ha. Sasagad ko yung throttle, ano? Yan. Diyan, okay naman, di ba? Okay lang na ilipat natin. Pero dito, pagbalik niya, pagka bumalik naman yan, kasi kapag nag-ignition on tayo, pumipitik-pitik rin to. So, pag pumitik yan, mag-i-stock na naman siya. O, ayaw na naman mabuksan. So, ibig sabihin niya mga idol, kung may mapapalitan kayo na ganito or may mabibilhan kayo na ganitong gear, pwede naman. Linis lang yung motor. Pero kapag halimbawa na gagawin mo yung ginawa kong ganito, ay medyo delikado. Kasi pag nag-stuck yan, it's either na hindi tayo magkakaroon ng power kasi ayaw magbukas ng throttle, o di kaya, pag sumagad ito ng 3,000 to 4,000 RPM kapag ka nag-accelerator tayo, then nag-stuck yan habang umaandar, patay na. No? Lalo na sa expressway, galit na galit yung makina, mahirap yan mga idol. Kaya ang payo ko sa inyo kapag halimbawa ganito yung problema, kung hindi tayo makahanap ng ganito, mas mainam buo. Okay? Yun lang yung option natin para maayos yung problema. Naka-limp mode kasi. Stuck yung throttle. So napatunayan natin ditong stuck up talaga yung throttle dahil haros na yung mga ngipin. Okay? Ayan, pinakita ko lang sa inyo para nang sa ganun, may idea ka rin kayo sa mga stuck na throttle body. Kasi ang sabi daw, lilinisin natin to. Pero dito pala makikita mo naman yan. Ayan o. Ayan o. Sa arawan, makikita mo may meron siyang mga butas. Ayan o, makikita mo, di ba?
Yan. So, ibig sabihin yan, okay pa yan. Hindi mo kailangan linisan. Ang problema, nasa loob, pwedeng sa cluster. Yan yung problema, kaya nagli-limp mode. Okay? Drain. Drain to ano? Oo. Yan. So, ngayon, habang hanapan pa siya ng throttle body, ibabalik muna natin to. Binigyan ko rin kayo ng konting idea para alam nyo. Tapos kapag halimbawa nakahanap na tayo ng throttle body, ewan ko kung nandito pa ako. So, ayan, sigurado yan kapag halimbawa nalagyan natin or napalitan natin ng throttle body yan o ito, sigurado yan, hindi na babalik yung fault code kasi naka-limp mode siya, hindi natin mabura yung fault code na stuck yung throttle body. Okay? So, yun lang.